Cruz, Casutomo and Digna Kuruhasi, Danilo Daphne Mangulabnan, Recto and Digna Pangilinan, Benigno and Adelaida Reyes, Eden Gonzalez, Michael and Emmy Gonzalez, Malana, Romarico and Joy Gonzalez, Meli Reyes, Merlin and Felisa David, Danilo and Apo Aniway Bailon, Virginia Cao, J.M. San Jose, Resi and Feli Laksamana, Estelito Jr. and Aileen Malyari, Marcelino and Cristina Evangelista, Normita Babes Evangelista, Tony and Bel Reyes, George and Susan Alcazar, Edwin and Gigi Rivera, Simon Lim Jr., Santi and Ami Rivera, Saldi and Imelda Estolas, Rino and Lucana Luktu, Desa Joy Sale, Romero and Lolita Celso, Geo and Lina Leoni, Jose Roy and Linda Sagum, Javier and Cecilia Luktu, Severino and Norin Sagum, Gina Liwag, Joey and Ami Buko, Aldrin and Sharon Buko, Nene San Jose, Justin Canasa, Mike and Eloisa Majed, Antonio Mariano, Jory and Christy Malyari, Melvin and Mayela Canlas, Ellen De Leon, Raul and Medi Cacho, Susana Kulanan, Conching Cunanan, Miller and Maricar Limhoco, Brian and Maribic Suarez, Loretta Bautista, Joel and Grace Santos, Mike and Edna Sanguyo, Half Dozen Egg Trading, Nar and Laarni Castro, Lito and Rosana Francisco, Romy and Pasing Reyes, Edgar and Lilibet Manango, Arnold and Evelyn Wigan, Carlos Michael Santiago, Leonarda Gonzalez, Serapin and Adoracion Malyari Jr., Ed and Lisa Adbredica, Billy and Marie Chris San Jose, Manuel and Letty De Leon, Goding and Luz Pelayo, Felipe and Rosemary Sagum, Benjamin and Epipania Simbul, Teresita de Lamines, Lito and Joy Galang, David and Prime Suliman, De La Merced family, Noel and Doreen Mangulabnan, Tess Montano, Sitang and Minda Buko, Ana Lazaro and family, Ricardo and Lori San Jose family, Federico and Tagumpay Castro, Gabriel and Melody Castro, Patricio Manalili and family. Para rin sa pasalamat nina Lucky and Erica David Cruz, Nerissa Cano, Cerisa Cano, Almario and Sol Ramirez, 3A's kids, Randy and Vilma Castro, Eli Patawaran, Manilin Santos para sa kanyang kaarawan, Gerson Sanguyo. Para sa wedding anniversary nina Ray and Dali De Leon, Richard and Annalisa De Leon. Para sa personal na intensyon nina Erica and Lucky Cruz, Annie Rose Santo Tomas. Special intention nina Maria Teresa Blas, Makapagal family, Richard and Maria Celeste de Guzman, Remy and Sita Maglangke, Mercelisa Cunanan. Para sa pagaling nina Lucia Salazar Mendoza, Flor Eugenio, Kyla Mangyu, Chase Mangyu, Rose Mangyu, Kenneth Paul Mangyu, Camille Mangyu, Kevin Mangyu, Lucia Cruz, Maria Elena Bailon, at para sa kalwalhatian ng kaluluwa nina Angelito Jr., Rustica,
Esperanza Gregorio Jr., Crescencia Arceli, Evelyn Rosario, Apolonio Wilfredo, Cristina Minerva Milencio, Lisa Librada, Abelia Elena, Jacinta Baldomero, Mariano Leonila, at Ramil. Inabirang nila Merced, mahal naming patrona, pariya taong umahal, basbasan, lulubusan. Ko'y nagtulungang kumilala ng tunay, sa'yong makainang liga pa sa'yong pagmamahal. Inamiring nila Merced, mahal namin patrona, pariya taong umahal, basbasan, lulubusan. Ko'y iyong tulungang kumilala ng tunay, sa'yong makainang lingap at sa'yong pagmamahal. Inamiring nila Merced, mahal naming patrona, pariya taong umahal, basbasan, lulubusan. Ko'y iyong tulungang kumilala ng tunay, sa'yong makainang lingap at sa'yong pagmamahal. Inamiring nila Merced, mahal naming patrona, pariya taong umahal, basbasan, lulubusan. Ko'y iyong tulungang kumilala ng tunay, sa'yong makainang lingap at sa'yong pagmamahal. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo, sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po. Masaya at mabiyayang araw po ng kapistahan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Viva Nuestra! Viva! Palakpakan po natin ang ating mahal na ina. Tayo na pupuspos ng biyaya. Si Maria ay biyaya na galing sa Diyos. Si Maria ay biyayang handog ng Diyos. At siya ngayon ay ating handog na biyaya para sa ating kapwa. Mga kapatid, ang mahal na Nuestra Señora de la Merced ay isang biyayang nanggaling sa Diyos. Isang biyayang nagbukal sa kabutihang loob ng Diyos. May mga sandali na tayo mismo ay hindi nagiging daan at paraan ng biyaya para sa ating kapwa.
hindi nakapagbukal, hindi nagbubukal ng biyaya para sa iba. Hilingin natin ang pagpapatawad ng Panginoon sa mga sandaling ito ng ating buhay. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, Sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Christe eleison, Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Alati sa Diyos sa kaitasan, at sa lupa'y kapayapaan sa mga taong may mabuting kalooban. Pinupuri ka namin, inarangal ka namin, sinasamba ka namin, niluluwalhati ka namin. Pinasasalamatan ka namin dahil sa dakila mong kalwalhatian. Panginoong Diyos sa inang langit, Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Panginoong Jesucristo, bugtong na anak. Panginoong Diyos, Kordero ng Diyos, anak ng Ama. Ikaw na nag-alis ng mga kasalanan sa libutan, maawa ka sa amin. Tanggapin mo ang aming kahilingan, ikaw na naluluklok sa kanan ng Ama. Maawa ka sa amin, sapagkat ikaw lamang ang banal, ikaw lamang ang Panginoon. Ikaw lamang, O Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo sa kalwalhatian ng Diyos Ama. Amen. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, ipagkaloob mo sa amin ang lakas upang alalayan kaming mahihina. Ngayong aming ginugunita ang dakilang kapistahan ng mahal na Birheng Ina ng Diyos, Nuestra Señora de la Merced. Kaming idinadalangin niya'y makabangon nawa sa pagkalugmok sa kasalanan. Inilulog namin ito sa pamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Pagbasa mula sa aklat ng mga kawikaan. Ito ang sinasabi ng karunungan ng Diyos.
Sa lahat ng nilikha ng Panginoon, ako ang siyang una. Noong una pang panahon, ako ay nilikha na. Matagal lang panahon ng anyoan niya ako. Bago pa nilikha at naanyo itong mundo, wala pa ang mga dagat nang ako ay lumitaw. Wala pa ang mga bukal ng tubig na malilinaw. Wala pa ang mga burol. Ganoon din ang mga bundok. Nang ako ay isilang dito sa San Sinocob, ako muna ang nilikha bago pa ang lupa at bukid. Nauna pa sa alikabok at sa lupang daigdig, nang likhain ang mga langit, ako ay naroon na. Maging nang ang hangganan ng langit at lupa'y italaga, naroon na rin ako, nang ang ulap ay ilagay. At nang ang kanyang palitawin ang bukal ng kalaliman, nang ilagay niya ang hangganan nitong dagat, nang patibay nitong mundo ay ilagay at itatag, ako'y lagi niyang kasama at katulong sa gawain. Ako ay ligaya niya at sa akin siya'y aliw. Ako ang nagdiwang ng daigdig ay matapos. Dahil sa sangkatauhan, ligaya ko ay nalubos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Samantalang sa kanan mo nakatayo, yaong reyna, palamuti gintong langtay sa damit na suot niya. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. O kabiyak nitong hari, ang payo ko'y linigin, ang lahat mong kamag-anak at ang madla ay limutin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sa taglay mong kagandahan, ang hari ang paibigin. Siya'y iyong Panginoon, marapat na iyong sundin. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Sama-samang masasaya, ang lahat ay nagagalak na pumasok sa palasyo at sa hari ay humarap. Nasa kanan mo ang reyna, maningning sa gintot sa ganda. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga kapatid, si Kristo'y muling binuhay bilang katibayan na muling bubuhayin ang mga patay. Kung paanong dumating ang kamatayan sa pamamagitan ng isang tao, gayon din naman dumating din ang muling pagkabuhay sa pamamagitan ng isang tao. Sapagkat kung paanong mamamatay ang lahat dahil sa kanilang kaugnayan kay Adan, gayon din naman mabubuhay ang lahat dahil sa kanyang kaugnayan kay Kristo. Ngunit ang bawat isa'y sa kani-kaniyang takdang panahon. Si Kristo ang pinakauna sa lahat, pagkatapos ang kay Kristo sa panahon ng pagparito niya. At darating ang wakas, pagkatapos malupig ni Kristo ang lahat ng kaharian, pamahalaan at kapangyarihan. At ibibigay niya sa Diyos at Ama ang paghahari. Sapagkat si Kristo ay dapat maghari hanggang sa malupig niya at lubusang mapasuko ang kanyang mga kaaway. Ang kahuli-hulihang pasusukuin niya
ay ang kamatayan. Ganito ang sinasabi ng kasulatan, ang lahat ay lubusang pinasuko sa kaniya ng Diyos. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Magsitayo po lang. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo Ang rin. mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Si Maria ay nagmamadaling pumunta sa isang bayan sa kaburulan ng Huda. Pagdating sa bahay ni Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang bati ni Maria, nagagalawang sanggol sa kanyang tiyan. Napuspos ng Espiritu Santo si Elizabeth at buong galak na sinabi, pinagpala ka sa mga babae at pinagpala rin ang dinadala mo sa iyong sinapupunan. Sino ako upang dalawin ang ina ng aking Panginoon? Sapagkat pagkarinig ko sa iyong bati ay naggagalaw sa tuwang sanggol sa aking tiyan. Mapalad ka, sapagkat nananalig kang matutupad ang pinasasabi sa iyo ng Panginoon. At sinabi ni Maria, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon at nagagalak ang aking espiritu dahil sa Diyos na aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ang kanyang abang alipin. At mula ngayon ako'y tatawaging mapalad ng lahat ng salinlahi dahil sa mga dakilang bagay na ginawa sa akin ng mga pangyarihan. Banal ang kanyang ngalan. Kinahabagan niya ang mga may takot sa kaniya. Sa lahat ng salit-saling lahi, ipinakita niya ang lakas ng kanyang mga bisig. Ipinangalat niya ang mga palalo ang isipan. Ibinagsak niya ang mga hari mula sa kanilang mga trono at itinasang mga nasa abang kalagayan. Binusog niya ng mabubuting bagay ang mga nagugutom at pinalais niyang wala ni anuman ang mayayaman. Tinulungan niya ang kanyang bayang Israel bilang pagtupad sa pangako niya sa ating mga magulang, kay Abraham at sa kanyang lahi magpakailanman. Tumira si Maria kina Elizabeth ng may 3 buwan at saka umuwi. Ang mabuting balita ng ating Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magandang umaga po muli sa inyong lahat. Magandang umaga Viva Nuestra! Palakpakan po natin muli ang ating mahal na ina. Ang lahat ay biyaya. Ang lahat ay biyayang handog galing sa Panginoon. Kung ano at sino tayo sa sandaling ito, ito ay biyayang handog ng Panginoon. Kung ano at sino tayo, kung ano ang meron tayo ngayon sa sandaling ito, ito ay biyayang handog ng Panginoon. Ang kabuuan ng ating pagkatao ay biyayang handog ng Panginoon. Amen. Sa aking pong paniniwala,
lahat tayo ay mag-agree, lahat tayo ay aayon na ang lahat-lahat sa atin ngayon, lahat ng sino at kung ano tayo ay biyayang handog ng Panginoon. Mga kapatid, ito po ang nakita natin at sa buhay at ipinapahayag ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced. Ito ang naging buhay at ipinapahayag sa buhay ng ating mahal na ina, ang ating mahal na inang Maria, na ang lahat-lahat ay biyaya. Sa kanyang pag-awit ng Magnificat, makita natin, sinasabi niya na ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ng Espiritu dahil sa Diyos, na kanyang tagapagligtas, sa aking tagapagligtas, sapagkat nilingap niya ako, akong kanyang alipin. Mapalad, mula ngayon tatawagin akong mapalad ng salit-saling lahi. Mary, on the onset, Mary, si Maria, simula pa lamang naging malinaw sa kanya at nakita na niya at isinabuhay na niya na siya'y isang biyayang handog na galing sa Panginoon. Mula pa sa paglilihi ng kanyang ina, hanggang sa kanyang pagsilang, hanggang sa kanyang mismong naging misyon na maging ina ng manunubos, hanggang sa pagsama-sama niya sa misyon ng ating Panginoon, hanggang sa kahuli-hulihan sa kahoy ng krus. Mga masasayang bagay, mga pinagpahalang bagay na sinasabi natin, mga malulungkot na bagay, mga masasakit at mapapait na karanasan, ang lahat para kay Maria ay biyayang handog ng Panginoon. Pero hindi siya natatapos to. Dahil siya isang biyayang handog, anong ginawa niya? Ibinigay niya ang kanyang sarili. Inihandog niya ang kanyang sarili bilang isang biyaya para sa iba. At ito'y nakikita natin sa Ebanghelyo natin ngayon, na kung saan siya'y lubhang pinagpala sa babaeng lahat. Siya'y ina ng Panginoon. Pero hindi siya nanatili sa kanyang trono. Hindi siya nanatili na nagmamalaki, kundi buong kababaang loob, pinuntahan niya si Elizabeth. Para saan? Para ano? Para maghatid ng biyaya kay Elizabeth. Para maglingkod, paglingkuran ang kanyang pinsang si Elizabeth sa kanyang mismong panganganak dahil siya'y matanda na. Makita po natin, no? Ibinigay niya ang kanyang sarili. And this is the essence of what we are celebrating today. Ito po ang panawagan sa atin ng ating ipinagdiriwang ngayon. Tayo'y nandirito dahil sa biyayang ipinagkaloob sa atin, sa biyayang ibinihandog sa atin ng Panginoon. Pero hindi natatapos doon, kundi tayo mismo ay maghatid ng biyaya sa ating kapwa-tao. Ang tawag doon, misyon. Ang tawag doon, misyon. Kapag tayo mismo na biyaya, na biniyaan, ay tagapaghatid ng biyaya sa ating kapwa-tao. Amen. This means, ibig sabihin nito na hindi lang tayo sa debosyon, na ang debosyon ay isinasabuhay. Ang pananampalataya ay isinasabuhay. Ang biyaya na pinagkakaloob ng Panginoon ay isinasabuhay sa ating kapwa-tao. Tayong lahat
ay tinatawagan dito. Nagiging makabuluhan ang ating pagdiriwang, nagiging makabuluhan ang ating kapistahan, nagiging makabuluhan ang ating pagdidibusyon kung ito'y isinasabuhay sa pamamagitan ng ating mabuting paggawa, paghahatid ng biyaya sa ating kapwa-tao. Sa ganoong paraan, lahat tayo ay mabubusog, lahat tayo ay mapupuspos ng biyaya ng Panginoon. Dahil ang bawat isa sa atin ay handog na biyaya para sa lahat. Ito po ang panawagan ng ating pagdiriwang. Ito po ang panawagan ng ating mahal na ina. Tayo'y biniyaan, tayo'y may mga biyaya, handog na biyaya, kaya tayo ay maging biyayang handog para sa tanan. Nang sa gayon, tunay na mapurihan natin ang Panginoon, tunay na maluwalhatian natin ang Panginoon, hindi lang sa ating salita, hindi lang sa ating pananalangin, kundi lalong-lalo na sa ating buhay at sa ating paggawa. Amen? Amen. Viva Nuestra! Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasayo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Amen. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang simbahan sa pamumuno ng ating Papa Francisco ay patuloy na panaligan ang mabuting balita ng awa na nagmumula sa Diyos sa pamamagitan ng mahal na Birheng Maria. Manalangin tayo. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ang mga leader ng pamahalaan ay patuloy na gumawa ng mga hakbang upang malampasan natin ang mga pagsubok na dala ng pandemyang dinaranas natin ngayon. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa tayong mga deboto at nagmamahal sa mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, ay madama at ipadama rin sa iba ang makainang lingap at pagmamahal ni Maria. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay madama ng mga may sakit at nararatay sa banig ng karamdaman ang pakikiisa sa hirap ni Kristo na siyang magpapabanal sa kanila. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Nawa ay patuloy na pagningasin ang bukasyon sa tawag ng Panginoon, lalo't higit ang may nais na tumugon sa pakikiisa sa pagpapalaya sa modernong pang-alipin. Gabayan nawa ng Espiritu Santo ang mga kasapi ng Mercedarian Order na saan man sila sa iba't ibang panig ng mundo. Manalangin tayo sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Para sa ating mga kapatid, lalong-lalo na po sa panahon na ito ng pandemya, para sa bawat isa sa atin, at sa ating mga kapatid, lalong-lalo na po ang mga naging biktima ng COVID virus. Mga nagkasakit, mga nakahimlay sa higaan ng karamdaman, sa banig ng karamdaman, mga pamilyang apektado, nawalan ng kabuhayan, nawalan ng mahal sa buhay, at ang mga yumao dahil sa COVID. Para sa ating mga kapatid
na nakikibaka, mga frontliners na nakikibaka sa lahat-lahat ng mga suliranin dala ng COVID-19. Naway sa pamamagitan ng ating mahal na ina, Nuestra Señora de la Merced, sila'y maging daan ng biyaya at habag ng Diyos para sa iba. Ipanalangin natin sa Panginoon. Amang mapagmahal, pakinggan mo ang iyong bayan. Sa katahimikan ng ating puso at kalooban nating hilingin ang ating sariling kahilingan. Panginoon, nandirito po ang aming mga panalangin, ang kahilingan ng aming mga puso. Naway sa pamamagitan ng mga ito ay tunay na mapuspos kami ng inyong biyaya at kami maging biyayang handog para sa aming kapwa. Sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Sa pagpapala
Manalangin kayo mga kapatid na ating alay maging kalugod-lugod sa Panginoong ating Diyos. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan sa ating takinambangan at sa buo niyang sambayan ng banal. Ama naming lumikha, sa pamagitan sa paggunita namin sa mahal na Birhen Nuestra Señora de la Merced, inihiling namin ang aming paghain ay lakipan mo ng kapupunan upang kami ay maging handog na ikinalulugod mo kailanman sa pamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos, magpasawalang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Itaasin niyo yung puso't diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ang marapat, ikaw ay aming pasalamatan ngayong ginugunita namin ang kapistahan ng mahal na ina ng Diyos, ang Birhen Maria Nuestra Señora de la Merced. Bukod mong pinagpala sa babaeng lahat ang mahal na Birheng totoong mapalad na iyong piniling maging ina ng iyong anak. Nung isinugo mo siya bilang aming Mesiyas sa kapangyarihan ng Espiritong Banal, ang Birhen Maria naging inang tunay ng iyong anak na kanyang isinilang bilang liwanag nitong sanlibutan. Kaya kaisa ng mga anghel nagsisiawit ng papuri sa iyo ng walang umpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilanan. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kahit sa pamagitan ng Espiritu, gayon pong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katungan at dugo ng aming Panginoong Jesucristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, ay nawakan niyan tinapay. Pinasalamatan kanya at pinuri. Pinaghati niyo, niniabot sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na may handog para sa inyo. Gayun din naman, matapos ang apunay nawa kanyang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot yon sa kanyang mga alagad at ang wika, tanggapin niyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo. Dugo ng bago at walang hanggantipan. Nibubuhos para sa inyo at para sa tanan, para sa pagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyong lahat ito bilang pag-alaala sa akin. Mysterium Fidei. Sa krus mo at pagkabuhay, kami nalubos mong tunay. Poong Jesus, naming mahal, iligtas mo kaming tanan. Poong Jesus, naming mahal, ngayon at magpakailanman. Ama, ginagawa namin ngayon pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya dinaalay namin sa iyong tinapay, nagbibigay buhay at ang kalis ang kakalob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Kami magsalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo yung mapuklot sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ama,
Lingapin mo yung simbahang laganap sa buong daigdig at posisin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ni Florentino na aming Arsobispo, ni Aposeto na aming Obispo, Emerito at ng Tanang Kaparian at na lahat ng mga anak mong tinipon mo ngayon sa harapan ng iyong piging. Alalahanin mo rin ang aming mga kapatid na nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din naman ang lahat ng mga pumanaw. Kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawaan at pagindapatin kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Birheng Maria, Ina ng Diyos. Kaysa ni San Jose, ang kanyang esposo. Kaysa ng mga apostol at ng tanang mga banal na buhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa na ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamagitan ng iyong aming Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kaniya, ang lahat ng parangal at papuri sa iyo, Diyos amang makapangyarihan sa lahat, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Bilang isang pamilya tayo dumulog sa Ama nating nasa langit. Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang kapayapaan ang binibigay ko sa inyo. Tungayan mo ang pananampalataya at ang pagkakasala, pagkalooban mo ng kapayapaan, pagkakaisa ayon sa iyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen. Kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumainyo rin. Pagbigayin po tayo ng kapayapaan sa bawat isa. Peace be with Peace you. be with you. Peace be with you. Peace be with you.
Mga kapatid, at si Kristo, ang kordero ng Diyos na mapagmahal sa atin, ang Diyos na pumupuspos ng biyaya sa bawat isa sa atin. Mapalad tayong tumatanggap sa Kanya sa Kanyang banal na piging. Panginoon, hindi ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Espiritual na pakikinabang. Aking Jesus, nananalig akong ikaw ay nananahan sa pinakabanal na sakramento. Mahal kita ng higit sa lahat ng bagay at nais kong tanggapin ka sa aking kaluluwa. Subalit sa sandaling ito, hindi kita matatanggap sa banal na komunyon. Naway tanggapin kita ng espiritual sa aking pagnanais na ito at pumasok ka sa aking puso. Niyayakap kita na parang naririto ka na sa akin at pinagkakaisa ko ang aking sarili sa iyo. Huwag mong hayaang ako ay mawalay sa iyo. Amen. Ang katawan ni Kristo. Amen. Nang dahil sa
Horacio Imperata para sa proteksyon laban sa COVID-19. Pahabagin at mapagmahal na Ama, nagsusumamo kami sa iyo. Paghahandog sa mahal na ina ng awa, o katamis-tamisang ina ng Diyos at ina naming lahat, Reyna ng langit at lupa, kalugod-lugod na ina ng awa, bilang masunuring mga anak na nakapaligid sa inyong trono at nakaluhod sa harap ng iyong karangalang pagiging ina ng Diyos. Sa araw na ito ay napaligaya para sa iyo at malaking kasiyahan para sa amin. Nihahandog namin sa iyo ang aming katauhan, ang aming mga kapatid, ang aming pamilya, ang aming bayan at ang buong sangkatauhan. Nihahandog namin ang lahat ng pag-aari namin mula sa mga biyaya at walang hanggang awa ng Diyos. Kami iyong angkinin, pinakamamahal na ina, sa lahat ng oras ng aming buhay, sa kasaganaan at paghihikahos, sa tagumpay at sa kasawian, sa kagalakan at sa kalungkutan, sa kalusugan at karamdaman, sa buhay at kamatayan. Ngayon, ipinagdiriwang namin ang iyong kapistahan. Tanggapin mo ang aming taimtim na pasasalamat sa maraming biyaya at awa na pinagkaloob mo sa amin. At nawa ay pagkalooban mo kami ng lakas ng isip, puso, katawan, at kaluluwa upang kami makapagpuring lagi sa iyo at sa iyong anak na aming Panginoong Hesukristo, na nabubuhay at naghaharing kasama ng Diyos, Ama at Espiritu Santo sa kaluwalhatian sa langit. Amen. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal ang mga pagsasalo sa iyong nagbibigay buhay sa paggunita namin sa mahalin ng iyong anak, Nuestra Señora del Merced, ay magdulot nawa sa amin ng iyong kagandahang loob upang lagi naming madamang iyong paglingap sa pamagitan ng Jesucristo kasama ng Espiritu Santo Diyos magpasawalang hanggan. Sa mga nagsisimba po at magsisimba sa ikalawang misa o sa susunod na misa, mangyari pong palabasin muna lahat ng mga nagsimba ngayong misang ito bago po tayo ay pumasok at magbigay ng oras po para sa pag-disinfect ng ating mismong simbahan para sa susunod na misa. Muli po, sa mga magsisimba sa susunod na misa, maaari pong wag muna tayong pumasok at ayan muna po nating makalabas lahat at magkaroon ng oras para sa pagdidisinfect ng ating simbahan para sa susunod na misa. Salamat po. Salve Regina. Vita dulcedo, expes nostra salve, a te clamamus, exulies filii Eve, a te suspiramus, gementes et plentes, in hac lacrimarum vale. Ea ergo
Sumainyo ang Panginoon. At sumainyo rin. Pagpalain kayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ang misa natin ay alay na, humbayo kayo, taglay ang biyayang handog ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Viva Nuestra! Viva! Mahal na Mirena, awa, inaliyagi ng dakila, ipadalangin mo kami. Nuestra, nuestra, Nuestra Señora de la Merced, sa pagdiwang mo namin ng iyong Nuestra Señora de la Merced, mahal na Birenang awa, inaliyagi ng dakila, ipanalangin mo kami. Nuestra, Nuestra Señora de la Merced, sa pagdiriwang mo namin ng iyong Viva Nuestra! Señora de la Merced. Maaari na pong lumabas yung ating mga kapatid na nasa hulihan. Siupo lang po. Bigyan pong daan ang mga lalabas sa hulihan. Pwede din po tayong lumabas sa magkabilang panig ng ating simbahan.